So, good day mga kabasyong. Welcome sa aking YouTube channel. So, sa video na to, ipapakilala ko sa inyo yung isang circuit na bumubuo sa ating carburetor. So, meron tayong 7 circuit. Ito na yung isa. So, bago umpisan tong video na to, kung di ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. So, ito yung ating carburetor. Ito nga pala yung tinatawag na automatic choke. Yan. Ng 2E. Ito. Meron siyang ganito. So, ano nga ba yung laman ng ating automatic choke? So, dalawa nga palang klase ito mga kabasyong ha. Ito yung automatic choke. Tapos yung isa is ang manual choke. Yung may cable. Yun yung gamit ko sa aking EE90 na So ito bubuksan ko. Actually nabuksan ko na to kanina. Titing ko na lang. At tinesting ko na rin siya. Umiinit siya. So pag umiinit, meaning good yun. Pag hindi na, may problema na inyong automatic choke. So ito yung laman niya. Mga kabasyang yan. So, ang tawag dito is thermostatic coil. Ito. Yan. So, ito, connected to sa positive line. Itong red na to. Yan, makita nyo. Tapos, ito naman, kita nyo yung dalawa na yan. Ito, positive. Ito, negative. So, ito, nakakabit na ito sa ating carburetor. So, meron na kagad negative yun kasi naka-body ground yung ating sasakyan. Negative body ground. Ayan. So, ito nag-ooperate to kapag umiinit, lumalambot yan. Ayan. Itong thermostatic coil. Lumalambot yan. So, ngayon, ang tigas nyo. Tigas. Pero kapag pag nainitan na siya, uminit na, actually, di naman totally nagbabaga. But, umiinit siya. Yan. Lalambot siya. Lalambot. So, yun yung operation yan. Ito yung hino-hold nyo. Yan. Yung lever na yan. Yan. Nilalagay yan. Nakasakto lang. Basta gumagana yung nyo ha. Yan. Sakto lang siya. Yan. Yan. So, yan. Tapos, ito yung ating ating butterfly. Dito sa ating barrel na to. So, ito yung butterfly ng ating choke. So, pag sira ang inyong choke, mga kabasyong, ano nga ba ang epekto sa ating sasakyan? Una, hard starting. Pangalawa, malakas kayo sa gasolina. Pangatlo, low power. Ayan. Naglo-low power kayo. Kaya yung iba kinokondemn na kasi nga syempre nga naman mahirap makahanap ng ganito mga kabasyong ito. Pag nasira to, wala kayong mabibili na ganito lang. Kailangan buong carburetor. Or hanap kayo ng replacement na pero kung maggaganon pa kayo, bibili na lang kayo ng bagong carburetor. Tapos, ang usok nyo is maitim kasi nga rich 10:1 yung mixture nyo. Pag pag sumasablay na. Ito, tanggalin ko muna to ha. Pag sumasablay na siya mga kabasyong. So yan. Pag magseset kayo na ito, kita niya ASAN. Yan. Taas lang. Yan. Tama lang. Salpak nyo lang. Ayan o. Yan. Huwag mahigpit kasi
Bakit? Pag mahigpit, mahirapan magbukas. Kasi may tinatawag tayong di-choke. Ito yun, mga kabasyong. Yan. Mahirapan to. Kasi may limit din itong pag-open nito eh. Parang trabaho nito yung sa hammer ng ating karburador sa secondary. Kumbaga, gigisingin niya. I-demo ko sa inyo kung paano yung trabaho niya. So, kita muna natin yung tamang open lang. Yan. Ayan, tingnan nyo. Yun. Salpak nyo lang na ganun. Ayan, naka-close yan. Pero wag nyo didiinan na ganun ha, mahihirapan. So ipapakita ko sa inyo yung diferensya ng tama lang na nakalapat lang siya dun compared sa nakatodo. Nakatodong sara. So nasisira nga ba yung thermostatic coil? Yes po. Nasisira po yan. Kasi pag nasira yun, mahirapan na mag-engage tong ano nyo, butterfly na magbukas, magsara. Ayan. So ito, i-demo ko lang sa inyo ha. Medyo nakaano yan, nakaganyan yan. Nagsasara yan eh. Kita nyo naman. Yan. Tapos ito, di-choke natin. May limit yan. Bakit? Kasi nakita nyo hanggang dyan lang yung kaya niyang buksan. Yan, hanggang dyan lang yung kaya niyang hilain. Yan. So yan mga kabasyo. Nakakabit ko lang muna. Demo ko sa inyo. Yan. So, ganyan. Tapos, kuha tayo ng hose. Ito yung normal. Mga kabasyong yan. Yan. May konting buka yan eh. Kita nyo? Ayan o. Pag sinusundot, normally parang okay. Kasi syempre yung pwersa ng kamay natin eh. Pero take note, kapag vacuum na, halimbawa mahina pa yung ano ng yung ano ng sasakyan, early morning start. Ayan, hinigop ko ha, mga kabasyog, tingnan nyo ha. Dali, hindi pa naikabit yung linkage. Yun. So yan. So yan, nakaganyan siya no. Kasara. Pag mandar na yung sasakyan, siyempre iinit na rin itong ating thermostatic coil. Dito. Lalambot siya kahit papano. Pero not such time, agad-agad. So ang tendency, tataas yung ano nyo muna. Tataas yung inyong rev. Mga 10:1 yung ratio ng inyong fuel and air mixture. Yan. So, pag nakasara na ganyan, pag nag-engage na yung vacuum, nakita nyo, bumukas. Ayun. Yan. So, hanggang dun lang yung kayang ibukas ng ating tinatawag na di-choke. Yan. Parehas ng trabaho na ito doon sa hammer, doon sa ating secondary. Kumbaga, gigisingin niya. Kasi nakasara yan eh. Kasara. Painit pa lang ito. Miinit pa lang yung thermostatic coil niya. So, sasabay siya
doon sa pag-on ng sasakyan. Siyempre kasi may vacuum agad yun. Ayan o. Ito yung hose. Medyo higupin ko lang yan. Pagmasdan nyo maigi yun, no? So, pagmasdan nyo maigi to, higupin ko lang. Yun. Kita nyo? Pumukas. Ayun, no? Ngayon, pag nakuha na ng ating sasakyan, yung optimal operating temperature, siyempre, high rev muna yan. High rev yan. Tapos, dahan-dahan, magbubukas ito. Diba? Nahigop na ng ating di-choke. Nakabukas siyang ganon. Sample, nakabukas siya. Nakabukas siyang ganyan. Ito naman, yung choke positioner, ito yon. Ito yan mga kabasyong. May linkage yan dito. Hihilain niya yan, paunti-unti. Or hanggang saan maabot nung kanyang diaphragm din. Same as this one din. Maikli lang din yung niya. Pero wala siyang limit na hanggang end yan. Yun. Hanggang baba. Kita niyo yun? Malaki. So, pag hinila niya, may lever yan. So, yan mga kabasyong, papakita ko sa inyo yung sa side niya. Yan. Ito. Talagay ko muna ito dito. So, ito pag nag-engage na, itong ating choke positioner, makikita nyo to. Tsaka yung lever na yan. Ayan. Kita nyo? So, wala na rito yung yung hindi ko pa mahigop ng sabay kasi. So, yan. Magiging ganyan dapat. Yan. So, ito, makita nyo, ayan. Tapos, bumabalik. Nakikita nyo itong may block dito. Medyo tinakpang, inano ko na kasi para mag-function ng gusto. Kasi kung hindi ko gagawin, hindi siya magpa-function ng gusto eh. Nakita nyo itong ina-adjust natin na fast idle screw. Yan. Yan. Tapos tignan nyo yung block dito. Ayan, yung kulay black na yun. Ayun. Hindi masyadong makita. Yan. Galing ko na lang. Ay, hindi pala pwede. Ito na lang, makikita niya dito sa kabila. Yan, yung block na yan. Yan. Ito. Yan. Pumipigil yan dito sa ating choke positioner. Ayun. Itong green na ito. Kaya lagi siya nakalagay dun sa pinaka-top. Kasi yun yung pinaka-maximum niya. Yan. Mataas na idle yan. Gawa ng yung ating ratio ng fuel and air is 10:1. Yan. So, yan yung ating tinatawag na choke circuit. Yun. Itong lever na to. Yan, connected yan dito. Yan. Para siya yung maggaganyan. Makikita nyo, hindi naman na truly, yan eh. Ito, sabihin natin tong di choke. Kaganyan. O, maximum na niya yan. Tapos ito. Ayun o. So, yan. Nakita nyo na kung paano yung ating choke circuit gumagana. So, ayan na. So, tandaan nyo kapag nasira na ito, ang symptoms niyan
is hard starting kayo. Tapos, ang lakas nyo sa gas. Naglo-low power din. Yan. So, yan yung mga symptoms na meron na kayong sirang choke system o yung choke circuit na tinatawag. So, may DIY. May DIY ba? Yung iba kasi nakikita ko, which is ginawa ko na din. O, sabihin na lang natin, may DIY ba? Meron. May ginawa ako sa akin. Naka-steady na lang siya na ganyan. Yan. Naka-ganyan. Naka-open. Naka-open siyang ganyan. Kasi wala akong mabilan ng ganito eh. Yung sa ginawa kong sasakyan. Eh, wala naman din pamalit din na carb na bago. So, ginanyan lang muna. So, nag-focus lang ako sa dashpot. Ayan. Dito ako nag-relay ako dito ng tapos tinimpla ko na lang yung mixture screw, highest vacuum. Basta yung air filter nyo is hindi siya madumi, makakahinga yung Pero, mga kabasyong, suggestion ko, meron to. Kasi mas tipid kayo sa gasolina. Mas mabilis kayo magpaandar na sasakyan. And may power. So, yun lang mga kabasyong. Maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. And paki-like and follow na rin po ang aking Facebook page mga kabasyong. At pwede nyo akong i-message doon kung may mga katanungan kayo regarding sa ating sasakyan. Especially sa 2E4AF. Yan, mga yan. Diyan tayo So, yun lang mga kabasyong. Maraming salamat uli. God bless.